kabit natin yung steering pump. Yan po yung bagong ikakabit natin na steering pump. Electronic steering pump po siya. Yan o. Dito po natin siya ikakabit. Yan. Crysler. Mamaya po papakita ko sa inyo kung paano yan ikabit. Abangan nyo na lang po. Ayan po, start natin. Simulan natin ang trabaho. Kabit natin yung steering pump. Okay. Yan po, tatanggalin natin yung gulong para may space tayo pagtanggal ng steering.
i-install na natin yung bago. Nakabit na natin. Babalik na lang natin yung mga cover nya. Bago na po siya. Yan po yung steering ng crysler. Electronic, fully electronic control. May module siya dito. Yan po. Pinalitan natin siya dahil nag-leak yung luma niya. Nag-leak dito sa kanyang gasket. So wala tayong mabiling parts niya, kaya pinalitan na lang ng buo ng may-ari. Tapos medyo matigas na rin yung steering niya. Kaya yun, brand new po yan. Po, tapos na natin. Steering pump replacement, crysler. Huwag kalimutan po mag-subscribe at mag-like sa aking channel para updated kayo sa aking mga videos. Salamat po.